Threesome Joyride is brought to you by T-Spot. For orders and deliveries, visit www.facebook.com/TSpotAlbay. Foods by Uncle JD. For orders, you may call or text 0998-246-1588. Winter Water. We purify your essentials. Located at Santa Cruz, Virac, Catanduanes. Hideout Bar and Grill. Located at Piborgo Street, Barangay Ilawod 3, Daraga, Albay. Mr. Jerry Bunao, Admin Officer 2, Malilipot, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. April 6. Usapang pag-ibig, usapang real life situation, usapang everything. Inyo nang matutunghayan sa programang pag-uusapan ang lahat tungkol sa ating araw-araw na pamumuhay. Usapang may kabuluhan dito sa programang Threesome Joyride. Sakay na at makipagkwentuhan sa inyong paboritong ka-threesome, sina Papa Max. Uy girl, kung maapili ka kilalaki, duman ka sa mga loyal pirmi. Uncle JT. Nonoy, ang mga babayi, pigrespeto asin pigagalang. Pero pag sobra naman, pingkiun mo na. At Kuya Nel. Ara mo nini, dahil mo nang paglingawan ang lindok asin siram. Yaon dyan ang kamurawayan at magtubod ka sako. Threesome Joyride. Threesome Joyride. Dito lamang sa bago nyong paborito, Bicol Net TV. Kasurog kang Bicolano Worldwide. Ahoy, Hello! good evening. Maray na banggi! Energetic, no? Kumusta ka Energetic pa, ito nyo na Tuesday evening, April 6, Yes. 2020. Siyempre sa kapos po na nakandabay. Maray na gabi po sa Indo and Magandang welcome to gabi. Threesome Joyride. Kasama po si Kuya Nel, Uncle JT, and Papa Max down until 9:30 in the evening. Kamusta, Right. Kuya Yam? Uncle JT, kamusta Okay ang lang, bangkin? okay lang. Banggi, papagal. Ay, wow. Napagal ka. Pa-change Napagal oil. kita. Ha? Doon Nagpa-change change oil oil. ka? Pagaling baga. Alright. So bago, kada ko na naman gano'n nag-order sa Satuyang Foods by Uncle JT. Yes, salamat mga troops. Thank you, thank Kuya you. na, gawin natin kita sa ere. O sa kabus po na gusto magpabati or if someone is celebrating his or her birthday, greet yourself down here sa Samuyang comment section. Marina Yes. sa Threesome Joyride. Oy, i-greet ko daw yung Mas yung pinakamalupit music na kong ganyan. father-in-law na taga Oy, Malipot, na-notice Albay, ko sa Sir imo, Uncle Jerry JT. Bunao. Ay, Yes. hello po Sir Jerry Bongao. Maray na banggi po sa imo. Muna. Kunin po ang para sa imo. Energetic Tuesday night. It's already 8:30 in the evening, mga katrisa, mga kagatong. Alright. Na-notice ko lang ha, Kuya Nel, Uncle JT, na bagong gupit ka mo yan. Saan ka ba yan nagpapagupit? Ha? Diyan lang sa mga barkada ko dyan si Ed Luis Ligaspi. Ah. Kay Paring Ron. Ay, para sa kuya. Ako nagpapagupit ako sa mga sa mga bakla, aram mo nito, mga maurag sintang hairstylist. Yes, indeed. Claps for you sa gabos po na hairstylist John Zalawas at sa tuya po na igwa ba naghihiling sa tuyang driver ngo niyan? Kung may naghihiling po sa tuya na driver ngo niya na bangki sa samuyang programang Threesome Joyride,
don't watch or don't use your phone while driving. Ingat-ingat po kita sa dalan. At sa gabos po na magkaiwal ngunyan na mag-agom, na mag-boyfriend, girlfriend, pwede po kamo sa ngunyan na banggi. Magrani! Kaya po kita rin para magtao po ning sa Indo. Uy, si Pedsem, maray na banggi po sa Indo. Uni po, may naghihiriling. Saro-saroon mo po Nakul yan. na pala nagiling Papa Macho. Aha! Yung mga taga-Bora. Si Ma'am Maricar Abrigo Arena, maray na banggi po sa imo as well as Sir Pedsi Manes. Si Manes po, this person is from Ago. So sa gabus po na gusto magpaturok dyan, hanapon lang po si Pedsi Manes sa Ago. Ang maitom-itom po na tao sa Ago. And happy watching also to Sir Mark Canyon of PLDT. Feby Kigaman, this is my former classmate in Bicol University and as well as my dentist. Maray na banggi po sa imo, Doktora Rosel Halong of Sorsogon. Ikaw, Kuya, Kuya Uncle JT, baka igwa ka man dyan na naghihiling na sa imong barkada. Igwa. Ay, hi kay Tata Rolt, ka TBN. And ay, si Tata Rolt. Garo ka ba bata? Tapaya. Mga loyalist. Loyalist yan. Baka man yan, babaero. Si Lumin. Si Sayan. Maray na gabi po si Lumin. Oo, yan po ay last week baga. Nagkaigwa kita ning issue regarding duman Uncle JT. Ito bagadaan na amo niya is may nangyari da sa indaning sarong banggi. Saro po siyang kasambahay. Buda po ang sa iyang amo nag-amin po sa iya na igwada sa iyang gusto. Tapos may nangyari. Magatol, amo. Gatol Bicol. Membro gayon. Ian Abanyo is watching. Good evening po. Robert Dominic Pamorada of Buraguis, Good evening City. po. Ay nabanggi. Maray na banggi sa Indo na boss. Hello, nawara si Kuya Nel. Kuya, Uncle JT, may hapot ako. Anong pinamanggi mo niya na banggi? Ay, nagkaon kami kay sa luwas. Lugaw. Ay, sus, mayaman. They carry? Pero with egg. Alam mo Lugaw ako, with egg. kaputan mo ako kung sa'yo na ako nagkaon. Ha? Sa inyo pa Max nagkaon. Sige daw. Nahiling ko lang si Agom, basog na ako. Malindungon! Tipid baga, sa panahon mo niyan, sa pandemic, pag hilingon mo lang ang padaba mo sa buhay, basog ka na. Basog ka na. Tama yan. Alam mo suwak? Nagtaram suwak. Nagkahulog sa microphone ko. Pasensya na po kamo ta naka-microphone ako kaya buo po ang saguyang boses. May hanyo po kantahan ko kamo. Uy, sabi da ni Kuya Jed, maliyahon dang PLDT, hindi ang taga PLDT dyan. Hoy, pumundo ka kaan. Makusog po niyan. Ako po naka-PLDT sa sobrang busog. Shoutout po, Sir Idol Winch, sa mga idol natin na master sa Fiber Home Bicol. Shoutout po kina Sir Eman Laudit Paul, Joseph Redoblado Habes, Lores, and Sir Kian Ray. Hi man po sa Kuyang Agom na naghihiling niya na banggi. Minsan pa naghihiling ang sa imong Agom mapagalon na magbuelo kung anong gusto mong taramuan. Kuya si Kuya Nel, minalat kami sa air. Nagsaing ka Kuya Nel, garo nag-CR ka na naman. Magtagabawas yan, pag-aga. Nag-CR ka na naman daan. Nag-CR, natatagpag ang ilaw. Hi, hello po, good evening po sa mga oras na ito. Hello po, good evening, and welcome po sa programang Threesome Joyride with Papa Max, Uncle JT, and of course, si Kuya Nel po. Nagbabalik ako. Kanina nawala ako kasi problema connection. And happy watching as well to Sir Michael Nierva Agripa, maray na banggi po, and salamat po sa pagtangkili. Alright. Kuya Nel, may nag-send ba dyan yung problema sa love life? Sa buhay? Wag lang sa pera at wala rin kami nun.
Meron tayong concern ngayon na concerned citizen. Nag-email, nag-message doon sa ating page na BicolNet TV. Actually, parang na-receive nyo rin ata yun eh. Nabasa nyo ba yung message ng ating letter sender? Yung ating, Hindi pa. Hindi problema. Hindi pa. Hindi pa ba? Hindi nyo tinignan yung inbox? Nasa inbox yun eh. Anyway, sige, basahin natin maya ng konti. Meron tayong pag-uusapan mga kaibigan, isa pong problema na kung saan bibigyan solusyon sa pamamagitan ng konting payo ng ating mga Lodi at Lolo na si Uncle JT at ni Papa Max dito po sa programang Joyride. Threesome Joyride. At syempre, kung ano man nung maging payo ng dalawa na to, alam na. Sigurado. Alam nyo, all our watchers, all these pieces of advice na mga galing po kay Uncle JT, Papa Max, and Kuya Nel, it's up to you kung inyo pong tatanggapin, inyong susundin. Yeah. Pero po, most of our pieces of advice, kalokohan lang. Pero may doon ba Papa Max? Hindi naman lahat. Hindi naman tayo mga content. Hindi naman mga payo. Seryoso din naman. And of course, welcome yung ating mga kababayan, yung ating mga listeners na magbigay din ng kanilang payo, ng kanilang advices sa ating pong letter sender. Para at least hindi lang yung ating opinion, yung ating mga saloobin, kundi pati yung ating mga viewers at mga listeners. Ano rin ba yung kanilang pwedeng may advice doon sa ating nangailangan ng tulong. Everyone can be involved on this program na Threesome Joyride. Gabos po open. Iyo po, pwede kita magtao. Tama so sinabi ni Kuya Nel. Tama yung sabi ni Kuya Nel. Mag-interact kita. Meron ba tayong echo sa mga viewers natin ngayon? Nag-echo pa ba? Wala na ba? Meron pa tayong problema? So far wala. Shout out po mga tugs. Si JM nakaantabay si JM. Hi Sir JM. Oo. Saro yan sa pinakagwapong maestro sa Albay. Yes, very true. Very true. Very true. Truths. Ayun, sabi ko po yan. I love it. I want some more of it. Very good na. Wala tayong proceed. Mapareset ako ta ako. Ito. Mapareset ako ta ako. Yaon si Papa Max. Paano magka-crush na ako sa iya? Dahil ko na kaya ang namamatian ko para sa iya. Aray ko, Jeko. Ano yan? Lalaki o babae so may gusto sa kuya? Yan. Jesus! Hoy, day ka po magtaram kayo nag-iiling so agum kungun yan. Mapagal yan. Uling mo nag-reply. Inventaryo na nga yung sa agum mo. PM mo na sana po ako dyan. Pwede man iyan. Hindi mo nalabas na ang mareseta sa iyo mo. Uy, ano mo yan? Speaking of reseta, sa totoo lang. One time, nagpa-check up ako sa doktor. Nagkukulog-kulog sa payo ko, mga 3 days na siguro. Ngunyan, pag duman ko sa doktor, Dok, ay napunta ko ang doktor ngayon. Nunoy na ano ka? Sabi ko, Dok, ano po, medyo garo iba na ini. 3 days na pong nagkulog ang payo ko. Ara mo sinabi sa ko kang doktor, Kuya Nel, Uncle JT. Noy, ngayon, ining reseta ko, ang nakalaag digdi, bawal ka ngayon dagitan kang agumo. Sabi ko, Dok, Dok, may epekto sa pagdagit kang agumgo sa pagkulog kang payo ko. Igwa daan. Alat mo na pa nag-aarakot. Arinda ang payo yan. May nagresita na digdeo. Sarong gel ang gamiton mo para sa... Siyempre, so duman sa may taas. Pero igwa man agad ka iyan. So mga doktor talaga na na minsan napapacheck upan mo. Nagtatao man yung piece of advice na. Okay, aning piece of advice na. Oy, kaya nagkukulog ang payo mo, tapos may kapigdadagitan kang sa imong agom. Yan sana. Ayun ha. Pero ina-positive way man sa iyang pagdagit sa kuya. Amawena. Dahil para padagito ng payo, ang payo.
Alin pa yung baya? Ay, kamo, Uncle JT and Kuya Nel, pigdadagitan man kamo kan sa indong partners. Oh, pirmi. Oral daw. Oral daw. Sabi ni Jusakilis Maximus, pa-shout out Uncle JT. Oh, sige. Oy, Ay, shout hi, out sa Uncle mo. JT. Sir Eman. You are Alias sa already Dubai, a very from Dubai. known online broadcaster in From Alpine. Dubai. Hi to my sister-in-law, Ate May Evangelista. You are watching as well from Quezon City. Tama ba? Uy, shout out Ay, mo kay Kuya Jonathan Lorenzana. Siya dati tang winner sa load. Shout out Yes. sa imo, Kuya Ayun. Tan. Sunanggana ka nakaagi. Ay, Kuya by the Nel, way- madali lang ha. Pwede magkabot sige. sa indong duwa. Sige Maingat daw. na masimbag. Si Kuya Nel. Iyo. Sige daw. Maabo mo na ako. Lumaiba kitang boses. Kuya Nel! Lights on or lights off? Sagot ako sa madilim. Kaya lights on ako, lights on. Oy, nakaantabay Lights on si ka? Mr. Hideout. Oo. Mr. Hideout nakaantabay. Ngayon, si Mr. Evan Video. Nakaantabay sa ngayon. Sabi Ready na ni... dyan sa sarong bakit me, Mr. Evan? Po. Yan. Hindi nga na, nag-comment na sa sarong idol ta na broadcaster, si Sir Mark Kevin Arroco, mga idol ko. Maliit pa lang ako, napapanood ko na kayo sa Facebook. Lalong-lalo na po yung pinakamatanda dyan, si Nel Adtuon. Nilaglag ka, buboy! Ni Sir Mark Kevin Arroco from... Nangungaya ka. Wala ba ka nagaya? Nilaglag ka, Papanel? Magal! Walang nagtagay. I would like to ask this to Uncle JT. Sunod na question ko. Okay lang, Uncle JT. Sige, sige. Sex or chocolate? Pwede both. Ano? Pwede both. Wag yun kayo magkauna pag nag-anek. Kaya nasa namin natabaon ka, tabos ang muya mo. Ay! Di ba? Jesus! Ay, di man. Shout out din kay Sir Julian Pedro Tibayan from Air Force, and then Sir John Michael Espinas Fabriag all the way from Naga City, the land of the Uy. smiling faces. Sabi ni Master Good Evan, evening po, ready good na. evening. Ready na po, Master. Oh, Sabi ready ni na Master dyan Evan, sa bakit ha? Ha? Mhm. Subakat. Ready na sa Okay, Ready na bago tayo subakat. sa ating letter sender, bago tayo dumako sa ating letter sender, eto muna, Mhm. sa mga interesado po na magpa-test, malaman yung kanilang status when it comes to HIV. Welcome na welcome po kayo. Free consultation po ang Gentleman Bicol at ang kanya pong opisina ay nasa Daraga. Okay? Yung mga gusto po magpa-test at sa mga manunod ngayon at manunod pa lamang. Yes Ano? po. Ready po ang GM Bicol at free po ang kanilang consultation. Free po ang kanilang pag-test para malaman po ninyo kung kayo po ay sa HIV. Very important ito, lalo na sa ngayon na That is a dinadami very ng important matter HIV. nowadays. Yan. GM Again po, natin yun this is a confidential and free HIV testing. ang- Kailangan po lang natin i-PM ang Gentleman Bicol on our Facebook page. At doon po, we are going to coordinate with you. Alright? Yan. Maraming Oh. salamat sa pagsabi rin Kuya Nel. Alright, do we have our letter sender, right Mga gusto now, Kuya Nel? Pwede magduman. Dahil na also ang change oil ngayon tabi pa si Pading Mark Kevin Arroco. Dahil And also ang change hello, oil. happy watching din also to Kuya Martin Belmonte, my neighbor. Sir Carmelo Marinay, the boss of Fiber Home. Magandang gabi po sa inyo. Yun, okay, sige. Yung mga teens, also din po mga teens, pwede din po tumambay sa GM Bicol office para Yes. po sa inyo pong mga free consultation, pwede nyo po gawin yun. At saka, syempre, lalo ngayon, masyadong tumataas talaga yung kaso ng HIV. So, at least, Yes. gawin ninyo, and sa lalong madaling panahon, habang maaga pa, gamot yung maagapan yung inyong mga kung meron man, kung positive. Status.
Tatlo lang yan, maagapan, maiwasan, and be educated. Yun lang po. Yeah. Pagdating po sa HIV and AIDS. Malaman, maagapan, at maging educated pagdating sa ganun. Alright. Yun. Isus, garo-aram ko na naman yan na pigiinom mo muramag mo dyan. Kape. Anong laukaan? Anong kape? Aber daw? Kape. Anong kape? Ay, pati Ano anis kape? Kataling ko? Kung niyo. Uncle JT, pati pala ang teenage pregnancy. Yes, Bibigyan din rin ng advice, ng consultation po ang GMP call. Galing po yan sa Yes. kanilang Vice President si Sir John Edmond Dominic Bailon. Ayan, and Sir kanilang John Edmond Dominic. di ba member ka din dito? Papa Max? Yes, I'm a member. I'm an advocate. And then we are Gusto ko also mag-member. distributing free condoms for everyone here in Albay. Libre po yan. All you have to do is just approach the Gentleman Bicol office in Daraga, Legazpi City. Or simply by Yun. contacting us through our Facebook page. Yep po. Pero baga sa ulo ko, ito baga nanggala sa loto. Alright, malaki na naman ito. Tagari baga nagiging bakla na naman. Yes! Una mga Idol Wins Basco Papa Max from Julian Pedro Tibayan Iskandor. Nakantabay siya Yes, ngayon. po. Magandang gabi po, Sir Julian from Air Force. Julian Weba. Maray na banggi po Uncle JT. Kamusta lang tigbabati? Digda? Wow. Kung ka tigbabati. Kamusta lang share? Yan, si Sir Mark, sabi nga, iday ka na ang pinakagurang na broadcaster sa Albay. Sabi ni Kevin. Hindi. Jess from Canada yan. Hi, Miss Jess. I'm a true friend. Okay, anyway. Mga kaibigan, sa ating magbabalik, yung mga ano tawag doon, yung mga advices po ng ating pong dalawang pinagpipitagan, si Uncle JT at si Papa Max. Ating pagbabalik ng programa, and pero bago siguro natin yung ating sino bang magbasa? Ako ba? Ikaw na? Kayo na? Kaya na magbasa? Ikaw na. Ikaw Papa na. Max? Ikaw na magbasa. Kuya Nel, ikaw na magbasa, Kuya Nel, at 2 on. Ikaw na magbasa, Quenel. Kayo na. Wala akong access ko niyan kang sa kuyang sa tuyang Ay, messages sa Bicol Net TV. Boss Noli si Boss Noli, si Bossing Noli Pisimo, nagkaantabay sa ngayon. Oy. Maring nabanggit dito, Okay, nabagi po, Kuya Noli. Ang mahigos na staff ni Councilor Albarizo, ni brother, Guys, Councilor. Si Sir Noli Pesimo Iyumananggad, may higuson po na staff ni Councilor Barizo. Mari pa si Banban tigbati ako. Mari nabanggit daw kay Boss Nel halik. Sabi ni Shep, good evening. Sa naulo, Kuya. Padaba ka talaga Siyempre, ni para Shea. warang off-air, ika daw. Padaba ako ni sige, sino ba ang bumasa nung letter sender na Actually, na. may nag-send digdi, Kuya Nel. Ikaw na kayo, Kuya Nel. Ang magbasa kang Kuya Nel, Ako may na? nag-send digdi sa Kuya. Sige Kuya Nel, may si nag-send sa Kuya. Digdi. Max, go ahead. Alright. May nag-send po sa Kuya, ngunyan digdi, itago ta na po, tanasa na po sa pangarang Maria. Ang sabi ni Maria, Papa Max, Uncle JT, and Kuya Nel, gusto ko lang po sa Indo maghagad ng advice, taang sa Kuya pong agom. Pirang simana ko na po siya napapansin na kapag madaling araw po, pirmi siya nakakapot sa cellphone. Nagtuturog-turugan lang po ako. Pero po sarong beses, nadakop ko po sinda dyan sa may bandang rawis, may kaiba po siya sa iyang motor palaog po sa motel. Ano po ang pwede niyong i-advise? Ano po daw ang ginibuninda sa laog kang motel? Abo ko po magparaisip, Papa Max, Kuya Nel, and Uncle JT, taba ko man po maati ang sasakuyang isip. Alam mo, nagkaunti. Ano may totoo mo na advice? Nag-jackstone. Nagkawat jackstone. Jackstone naman. Ikaw lang ito sa laong. Pisting sumino. Pero ano man ang pero anong may totoo mong advice, Kuya Nel, pag araw kayo ang sitwasyon na nahiling ni Ma'am Maria
nagtatago sa pangarang Maria, ang sa iyang agong na yaon da dyan sa may rawis, palaog, may kaiba sa motor, malaog sa motel. Ano lamang? Nag-score. Pwede. Nag-online sabong. Baka ma-change oil. Pero Pero para sa kuya, that is already obviously cheating, no? Advice ko Yes. lang, Maria, ha? That is obviously a way of cheating. Si Saima na tultul na lalaki, ang malaog dyan, malaog ka sa motel, tapos motor mo ang gamit. Jesus! Hindi ka nag-tricycle na sila Ngunyan, Maria, ang hapot ko sa imo, paano mo ba siya nadako? Tigsundan mo ba siya? Anong oras ito? Aga ba ito o hapon? Tamalay mo, gwardya siya sa motel. Dahil lang nagsabi sa Malay imo, mo, may nalipat na seminar niya sa ako ni motel. assignment. Tapos sabi ko, sabi ko, kung nalipat ka. Siyempre, masabi so agom niya. Security guard ang trabaho dahil. Nalipat man sa nangay ako, digdi na ako security guard. O data, maabot man so agom. Data, may kaiba kang babae. Iyo ito, so ano? So, naglilinig pagkatapos sa 3 hours. Utik mo! Pero that Rimati is na yan, obviously boy. a cheating. That is a way Bago of na ka cheating. nagpinki na ito. Ikaw kaya ka po evidence sa korte Evidence. na substantial evidence. Ang mga araw kayo na kaso, there is a substance in there. May ebidensya kita na malinaw at kailangan sa motel. And, pero bako naman naman makano hindi ako lang sa indo. Mamiraman sa rawis Pero para sa kuya. Kuya Nel, para sa kuya Nel, na one golden rule para sa mga lalaki. Do you believe in that? We have one golden rule. Maski madakop ka, di ka nang mag-amin. Ay man, nailing ka na tayo. Bako man ako ito. Bako man na. Di man ako naka-orange. Di man ako naka-black na shorts. Uncle JT and Papa Max, actually duwa yan. Bako yan saro na golden rule. Duwa yan. Duwa ang golden rule. Ang inot ka yan. Dahil ka nang magpapikok. Iyan so inot. Yes. Ang pandawa ka yan, pag nadakot ka, dahil ka nang mag-amin. Ayan. Dahil ka mag-amin. Itanggi mo. Dahil ka mag-amin. Yaon sa ibabaw mo, hindi ko man nabistado. Araw daw pangatulo ka yan. Papa Max Canel. Dahil man ang pangatulo ka yan. Therapist. I-off nindo ang finger scan kang cellphone nindo. Rimati ka mo. Actually, Kuya Nel, Uncle JT, there is someone asking from our comment section. Itago natin sa pangalang Sir Jerry, Nata, bukas pa ba ang Rawis Pension? Daiman po na-mention ni Maria kung bukas pa sa Rawis Pension, pero may bagong bukas dyan sa may pawa na istorya sa kuya. Hindi siya nag-istorya sa iyong Papa Max. Nata, sabi sa kuya, 400 na aduman. Quarantine facility maganda ang Rawis. That's a rip-off already for a 400 pesos in 3 hours. Kaya mo pala minsan, dahil ka nag-aamin. Dahil ka maamin o madugo ang dungo mo. Pas. Pero may nag-comment na saro na makatakot. I like it, I love it, I want some more of it. Oni masusaro, sarado naman ligas pipinson, baka sa bulangan naglaog. Ay yumanangga, kabaad ano baga ito? Nearsighted, pag harayo, malabo. Pag haran nila, ay yumanangga, bulangan, ano, magkataid baga. Ika Kuya Nel, papili unta ka, sa ka malaog, sa bulangan o sa Rawis Pension? Parehas ko din nagalaog dyan eh. Hindi ako mapili ko sa dalawa. Online sabong lang ako, online sabong, pero subulangan din. Yes, online sabong. To prevent ang pagkakaigwa po ng COVID-19. Uni po, I would just like to share with you guys how loyal and faithful I am. I'm wearing my wedding ring
24/7. Di ko po yan pigahali maski magkarigos ako. Ayan po. Aram yan Wow. kang agong ko. Pero dahil niya aram, naglalaog man ako dyan. Naglalaog ako sa bulangan. Yeah. And good evening po to Dr. Julius Arque from Davao City Medical Center, Marinabanggi po. And to Cesar Cristobal, the cousin of our Vice Mayor Cristobal, Marinabanggi po. Maria, mabalik po kami sa pieces of advice na kaya mong itao sa imo. Para po sa kuya, ha? Ulitin ko lang po, that is obviously cheating. Wala pong lalaki na malaog po sa sarong motel na may sangkay po sa iyang motor. Ngunyan po, kung hapoton, ano ang purpose kang paglaog ninda? That only means, ulitin ko giraray, that is cheating. Kuya Nel, ano masasabi mo? Paano siya maka-move on? Nagkibuon niya? Uncle JT, about you? Ako, masabi ko kaya, wala. Magagum ka mo, di Wala ka masasabi. pagulayan. Pagulayan yan. na lang. Di ba? Yes, alright. Siyempre, gabos pagulayan man, nila. nakakatawo, di ba? Masasalamat. Oh. And then, kabus na bagay po. Na lalaki kayo, marupok. And then, everyone deserves a second chance. Pero kung third chance, fourth chance na po yan, kasuhan mo na. Yes. I like it. Nagbangaan na ka mo I kiproperty want ko some yun na. more of it. Ilingon mo, iyan na babaero na iyan, pag nakasuhan iyan, buboy, mananaram iyan sa kulungan. Believe Yan ang me. best kaya. Kaya ako never, wala mang mag-cheat. Siyempre, pag nag-cheat ka, makatakot, inot sa inot, nagkasala ka na sa ago mo, nagkasala ka pa sa taas, nagkasala ka pa sa batas. Di ba? You know my point already, Kuya JT, because you are already married, di ba? Yes. Madakop ka man ng gani Ate Ann, ay, isus! Patay tayo dyan. Kay Mati, Maka-quarantine naman kita kanin. Agad ako kita ni So, sa gabos po maka-quarantine na, naman dyan kita. na naghihiling po dyan na kung maano po ka mo, kung bababayi kita, magtago ka mo. I like it. Sabi nga ni- I love it. I want some more of it. Pero man sana, kung mabababayi po ka mo, think twice and don't do it. Alright? Sabi nga nila pag pamak. Ano? Yes, Uncle JT. Sorry, Shapi. Di ka Yes, magkawat Uncle JT. sa diri mong natad. Di ka magkawat sa diri mong natad. Rumayo ka. Estado ka dyan. Aha. Madadakop ka. Exactly the point. So, unya ni Diba? pagkinari ni letter sender na yaon digdingon yan. Papa Max, Malatun talaga yun si Papa Uncle Nel. JT and Kuya Nel, Marina Banggi po. Mhm. Itago nyo na lang po ako sa pangarang Roberto. Nag-uopisina po ako sa sarong pribadong opisina, pero Aha. po, sa 2 taon ko po, nai-inlove man ako sa lalaki kong kaopisina na itago nyo na lang po sa pangaran na Paul. Ano po ang gigibuhon ko? Paano ko po sasabihon sa iya na nagkagusto na po ako sa iya? Imagine 2 years. Nayaon ka po sa opisina and then pigtatago mo lang sa feelings mo towards Paul. Ano da ang maray? Kasi feeling ko, pareho sila lalaki ha. Ano nga dito sa pangalan Roberto. Sir Roberto, maraming Yes, salamat Paul. po sa pagpadala mo ng inyong problema. But this is the only thing I can tell. Pwedeng pag sinabi mo kaya sa iya, outright, sa aga, na gusto mo siya, tayo ang gusto ko gibuon mo. Baad mabungag ka? I like it. I love it. I want some more of it. You have to tell him, padiit-iit, o kaya ipa-feel mo sa iya na medyo malumoy ka. Alright? Kasi ako, I have a lot of friends, we have a lot of friends na bakla. And they are fun to be with, I'm telling you. Sa Uro Aldao, there are no dull moments pagkaiba mo po ang sarong mahal natin na kaibigan bakla. Diba? Naniniwala ba kayong dalawa? Yes. Do you Sa believe? Oo, dako. Okay ang mic ko. Okay ang mic ko. And Apo. Ako kay Nel. Yes, okay yung mic mo, okay na yan. Makaskas na gid sa internet mo. Nawara naman kaya ako nag-fluctuate naman so internet connection ko courtesy of Sino talagang taga PLDT dyan?
Alam mo Kuya Nel, I would just like to repeat the letter of our letter sender, si Roberto. Matibay yun ang Magandang mga... gabi, Kuya Nel, Uncle JT, and Papa Max. Ah, Almost Yeah. 2 years na po ako nagtatrabaho sa sarong pribadong opisina, and may kaopisina po ako na nagngangarang Paul na igwaman po akong gusto. Nagkakagusto da siya duman sa Paul. So ngunyan, pigahapot niya, paano niya sasabihon ito duman sa Paul? Sa iling nyo. Sakto po yan, madali lang yan. Gusto din kaulangan, Ano? bawa din relasyon ko saro, din man siya relasyon. Di magulay Wala man sinda. sila. Diba? Iyo man ang Sa, pwedeng sa hideout, di ba? Sa chill sa Oo. hideout. Pero Bakit? tama, sa hideout, sa daraga, pwede na din pagulayan. Pero if I were Roberto, I'm going to tell him na, Paul, sensya ka na pare ha. 2 taon na rin kasi akong nagpipigil ng aking damdamin. Mahirap man isipin, masakit man isipin, pero may gusto ako sa'yo. Gusto ko lang naman sabihin sa'yo, but I'm not expecting you to love me back. Sana naman, maging magtalik. Pagkatalik na agad. Sorry for the word. Maging good friends mangkiraray kita. Parang ganun. Ulitin ko ha. Sana naman, Paul, maging good friends mangkiraray kita. Again, I'm not expecting you to love me back. Pero gusto ko lang sabihin sa imo na may gusto ako sa imo, Paul. That's all. Yung baga, di ba? Let go of your feelings. Whether it's bad, whether it's a good feeling, it's a bad feeling, let go of your feelings. Right? Natalik na magkaibigan. Maring nabanggit mo, happy watching to searching Kuya Ching Apin. Ang saro sa pinakagwapo sa Buraguis, Legazpi City. Pinakagwapuan sa Buraguis, Kuya Ching. Good evening, Kuya Ching. Belated happy birthday, Kuya Ching. si Brad Ching yan. Brad na Ching, Kuya Brad na Ching. Brother, hello, good evening po sa iyo. Magandang gabi. Isang mapagpalayang pagbati sa iyo, brother. Okay, anyway, isa ko yung letter sender, maya-maya basahin natin, and before that, balik muna tayo. Break muna tayo for 1 minuto. Kung babalik po ang programa, dyan lang po na kayo. Madali lang po yun eh. Mga pirang seconds lang po yun eh. Babalik po ang programang Threesome Joyride. Alright! Threesome Joyride is brought to you by T-Spot. For orders and deliveries, visit www.facebook.com/TSpotAlbay. Foods by Uncle JT. For orders, you may call or text 0998-246-1588. Winter Water. We purify your essentials. Located at Santa Cruz, Virac, Catanduanes. Hideout Bar and Grill, located at Piborgo Street, Barangay Ilawod 3, Daraga, Albay. Mr. Jerry Bunao, Admin Officer 2, Malilipot, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Usapang pag-ibig, usapang real-life situation, usapang everything. Inyo nang matutunghayan sa programang pag-uusapan ang lahat tungkol sa ating araw-araw na pamumuhay. Usapang may kabuluhan dito sa programang Threesome Joyride. Sakay na at makipagkwentuhan sa inyong paboritong ka-threesa, sina Papa Max. Uy girl, kung maapili ka kilalaki, duman ka sa mga loyal pirmi. Uncle JT. Nonoy, ang mga babayi, pigrespeto asin pigagalang. Pero pag sobra naman, pingkiun mo na. At Kuya Nel. Ara mo nini,
Dahil mo nang paglingawan ang lindok asin siram. Yaon dyan ang kamurawayan at magtubod ka sako. Threesome Joyride. Dito lamang sa bago niyong paborito, BicolNet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. Hello, Morena Bangipo Giraray. We are back on our program. This is Three-Side Joyride with Kuya Nel, Uncle JT, and Papa Max. Again, we would like to remind you kung anong aldaw na pong unyang tabad na lilingawan nyo. Today is Tuesday, April 6, 2021. Alas 9 na po ning Banggi. Iba nyo mang Giraray kami. But na siya, no, brother, si Brad Pitt, si Brother Peter Sanchez, Brad Pitt, Macab. Nakantabo siya ko dyan sa New Jersey, si brother. Morena Bangipo. Oh, wow. Good evening po. Good evening. Good evening. And sa Happy mga taga watching as well to Ate Wang Bobbies, my supervisor in the office, Sir Orlando M. Oxing Jr. and 6 others with us. Di ko na po nahiling sa iba. Marina Banggi po. Sir Jonas Olivares from BDO. Marina Banggi po sa imo. Kuya Nel, do we still have letter senders? Ito, meron pang isa. Yung ating pang letter sender. Ito, bahala kayong dalawa kung ano ang masasabi nyo dito. Sige. O, eto na. Ito na ang kanyang, ewan ko kung napakalaki bang problema to. Pero syempre, sa kanya to eh. Kung malaki sa kanya, di bahala na. Alright, sige, proceed. Ano ba ang problema niyan? Bakwan naman. Good evening mga kuya. May nahahalata po akong kakaiba sa mister ko. Habang tumatagal kasi, napapansin ko ang pagiging malambot niya. Tsaka, nagiging malapit na siya sa mga pogi ngayon. Naguguluhan po ako. Gusto ko siyang kausapin pero natatakot ako na baka mag-away lang kami. Ano po ang gagawin ko? Pakipayuhan niyo po ako at sa mga nakikinig. Maraming salamat. Ito po yung kanyang message. Sige. Kuya Nel, ano ulit yung pangalan niya? Pwede bang tago niya sa pangalan? Ano ulit yung pangalan niya? Hindi natin pwede sabihin yung pangalan. Pero itago natin sa pangalan. Kasi ang nag-message sa atin dito yung yung asawa. Yung asawa ito nag-message. Sabi niya, may nahaharap na siyang kakaiba sa kanya. So, babae ito nag-message. Tinda ka? Winchill da. Ito sa pangarang Winchill. Oh. Ulitin ko yung message. Papa Max. Ulitin natin. Alright, so all I can tell para sa itago natin yan sa pangarang itago na lang sa pangarang Adonis. Dahil mo kasi message. Ay, mo man si Adonis. So babae, so Agumpalan. Sorry. Medyo na-delay lang so internet. Sa ito pwede itagong pangaran, Kuya Nel, Uncle JT. Joanna. Alright. Ito man pwedeng itago sa pangaran. Winchill na lang. Okay, para sa kuya, you cannot confirm. Tatawili naglumoy lang iyan. You cannot confirm napapansin mo na naglumoy, not unless sabihon sa imo. However, there are instances na medyo maduda ka naman talaga. At kaya may bitik ng diit. Kumbaga pailing ko lang sa Indo, may arog na kayo niyo. Ano pa na? May arog na. Ito ba? Pang Miss Universe. Pag-arog ka yan, magduda ka na talaga. Pero in fairness man sa Agong ay nagdududa. Yeah. Pero malay mo, he is just fond of doing that na malumoy siya. Pero nag-i-enjoy siya duman or nagtatauning kaugmahan sa kaiban niya. Kaya naglulumoy siya. Pero sa iyang buot, tunay na lalaki siya. Diba? Ikaw man talaga kaya sa mga malumoy. Sa totoo lang, di ba? Ano yung basta mo niya? So, ako nga ni lalaki, nag-intra sa Miss Gay. I like it, I love it, I want some more of it. Nagana pa akong kinsin sa May pigataran si Kuya Nel. Papa Max, may pigataran si Kuya Nel. Yes, Kuya Nel. O yan, basta ako mo.
So, agawin ko po, Kuya Nel, dalamoy minsan, pero natagas pa man. Naramduman ko lamang kung yaon pa ako sa radyo. Sabi ng gadgayan, painumon mo ning Biril Max na nga ning tumindog 24/7. Anyway, Pero seriously, sa mga ganyang bagay, wala namang problema. Diba? Wala naman, gaya ng ating pinag-usapan last time nung nakaraang episode natin. Wala namang problema Yes. kung ang isang lalaki ay maging malambot, or pagdating ng oras, umamin na siya ay isa palang nasa kabilang nasa third sex, ibig sabihin, member ng LGBT. Wala namang problema yon. Tanggap naman ng LGBT community natin. So, walang problema. Ang importante, mahal ka pa rin niya. Mamahalan pa rin kayo. Ang Yeah, importante, kayo pa rin siya umuwi. At kahit may kasama ng pogi. Ang importante, mahal mo siya. At mahal ka niya. Hoy, mga ka-threesome, abangan nyo po the next program on Thursday po, kay Threesome Joyride, may switch po na mangyayari sa kuya. So, pwede ako maging babae. Alam Ayun niyo po talaga, on Amy. Thursday, mapakaaga kong nose line sa agum ko. Ay, may nag-comment. Ay, may letter sender man digdi. Iliwan mo. From Evan Lotivio, ano po ang masasabi nyo sa page na Gatol Bicol? Sarado na. Yan. Luwas po Sarap kami dyan. Di kami pagparadamaya dyan, Evan Lotivio. Kung gusto mo, ikana sana! Daki, Evan! Irayo mo kami sa mga tukso! Ang oras natin, 9:14 p.m. Ay, pumundo ka ng Gatol Bicol mo, Evan. Tay, gwapang COVID mo niyan iyo. Araw na kita. May masunod pang programa. Abangan Okay. po, Arandar Bicolandia. Masunod po ang programa ng Arandar Bicolandia with Mr. Arandar, Ariel Andres Arieta. Hindi po sa BicolNet TV. Kami po, hello yung mga paano sa programa. Hindi po sa Threesome Joyride. Last few words. Message Last few words? Maraming salamat po sa patuloy po na paghiling digdi sa Threesome Joyride only here on BicolNet TV every Tuesdays and Thursdays. Ngunyan po, every episode mi po is magkakaigwa po ng switch. Like me, pwede po ako maging babae. And si Kuya Nel, pwede man po maging sarong kagalang-galang. And si Kuya JT naman, pwede man po maging sarong parabulong. Dahil siya naman, may dahon-dahon ka na digdi. Babae man niya ako. So, yun man lang po. And maraming salamat po sa gabos po na naghihiling. And nagpapagawa. Yes po. Uncle JT! Salamat po, troops. Salamat sa mga nag-share, sa mga nag-iiling sa Muya every Tuesday and Thursday at 8 p.m. Thank you. God bless you all. Salamat. Ay, habol ko si Joel Detesio. Sir Joel, hello, good evening. Late na siya. Teacher man po sa Preto Diaz, Sorsogon. Sige. And hello maraming po, salamat. happy watching as well to Ate Carl Bobbies. Pinsan man po iniwi na halos na. Maray na banggi po. Sige po. Ang Threesome Joyride po ay inyo pong mapapakinggan o mapanood dito po sa BicolNet TV every Tuesdays and Thursdays. Tuesdays and Thursdays. Dito lamang po sa BicolNet TV. 8 o'clock in the evening. Nakalampas kita. Yan po mga ka-threesome. Ayan po mga ka-threesome. Sorry na medyo nadidilayan sa mo yung mga internet connection. But this has been your Papa Max. Ni po si Uncle JT, dating chick boy, ngunyan, good boy. Alright. Of course, channel po, ang inyo pong lingkod, inyo pong servidor. Thank you so much. God bless, Albay. God Maray bless. na bang- Good night. Maray na bang- Bye. Good night. Bye. Threesome Joyride is brought to you by
T-Spot. For orders and deliveries, visit www.facebook.com/T-Spot-Albay. Foods by Uncle JT. For orders, you may call or text 0998-246-1588. Winter Water. We purify your essentials. Located at Santa Cruz, Virac, Catanduanes. Hideout Bar and Grill, located at Piborgo Street, Barangay Ilawod 3, Daraga, Albay. Mr. Jerry Bunao, Admin Officer 2, Malilipot, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.